Naglarita na naman ang isang Montague. Huwag kang mag-alala, Gregory. Kayang-kaya natin pagtanggol ang pangalan ng kapilit. Kayo na naman, lagi kayong nagyayabang na mas makapangyarihan ang mga kapulit. Di ito yabang, Abraham. Totoo lang na mas malakas kami. Kung gusto mo, patunayan natin ngayon. Ang gusipis ka, Lucy, paparting na! Tumigil kayo! Ano na naman ito? Verona ay hindi palaruan ng inyong alitan. Montague, kapulit, palagi na lang kayo kaaway sa lansangan. Kung may maglakas loob pa maghasik ng gulo, buhay ninyo ang kapalit! Romeo, pinsan, bakit laging malungkot ang itsura mo? Kanina ka pa nag-iisa rito. Ay, Benvolio. Ang araw ay parang napakahaba. Ngayon ang sakit sa puso ko. Hindi ako niibig ng mahal kong si Rosaline. Laging Rosaline, Romeo. Halika, lumabas tayo. Baka sa labas ay gumaan at kiramdam mo. Tama si Mercosio. Hindi ka matutulungan ng lukot. Kailangan mong makita ang ibang tanawin. Hindi ko alam kung makakatulong iyan, pero sige, susubukan ko. Sasama ako. Ay, nako, paano ko ba mababasa ito? Hindi naman ako marunong bumasa. Kaibigan, anong dala mo riyan? Listahan ko ng mga inimbitan sa piging ng mga kapulit ngayong gabi. Pero, hindi ko mabasa. Nakasulat dito si Ginoong Montano, Binibining Isabela, Don Ricardo at marami pang iba. Aba, mga bigatin pala ang inimitahan. Baka pati mga prinsesa ay nariyan. Salamat po mga Ginoo. Kung hindi dahil sa inyo, hindi ko malalaman. Aalis na po ako. Salamat po ulit. O ayan na, siging sa mga kapilit. Ano mga kasama? Sama tayo? Ha? Sa bahay ng mga kaaway? Baka mahuli tayo. Delikado yan, Mercosio. May maskara naman tayo, walang makakilala. At baka doon mo, Romeo, makalimutan si Rosaline. Sige na nga, pero kailangang mag-ingat. Kung ito'y kapalaran, hayaan na. Punta tayo. Yeah? Juliet, anak. Ngayong gabi ay may malakong piging. Nais kong maging magalang ka sa binatang si Paris. Paris, Ama, sino po siya? Isang marangal na binata. Kung magugustuhan mo siya, baka siya'y mapapangasawa mo balang araw. Maganda ka, anak. Nais kong maging masaya ka ngayong gabi. Isang lalaking hindi ko pa kilala. Kaya ko bang mahalin ang taong pinili ng iba? Paano kung hindi ko maramdaman ang tunay na pag-ibig? Sige, malalaman ko mamayang gabi. Juliet, anak. Nais kong ipakilala sa iyo si Paris. Isang marangal at kaganang-ganang na ina. Kailangan kong makilala ka, Binibining Juliet. Tunay nga kasing ganda mo ang iyong pangalan. Maraming salamat, Ginoong Paris. Halina tayo mag-usap, Paris. Saglit tungkol sa mga panahon. Maglibang ko na. Ang lahat may katuwang sa sayaw, ngunit ako'y tilang mananayo ng hangin. Romeo, sigadong may luto kapag nahuli tayo ng taibal. Kung huwag ka nang maulit pedusyo, hindi ito ligtas. Sino siyang nilalang na tila liwanag sa dilim? Ang ganda niya kasi mining ng buwan. Ay naku, ayan naman! Isa na namang puso ang nalusaw sa unang titig. Binibining, may bibigyan mo ba sa isang ikilalang bisita ang pangalan ng isang sayo? Kung kaya mo sundan at tutugin ang aking puso, bakit hindi? Ang mga mata mo ay tila'y mga bituin sa langit. Nakakasilaw ngunit hindi ko kayang umiwas. Ang tinig mo'y tila hinik na matulog kong nais marinig. Sino yung kasama ni Julia? Julian, pinagpatawag ka na nininig patuloy. Hanggang dito ng mga mahal na estanghero. Salamat sa sayo nga di ko malilimutan. Hindi ko rin makakalimutan ang gabing ito kahit sa aking panaginip. Hintay mo
mabuting ginang, sino siyang binibini na aking nakasayaw? Siya si Juliet, ang kaisa-isang anak ni Lady Capulet. Isang Capulet? Tila, bakit ang puso ko'y kanya na? Isang Montague sa aming tahanan at si Juliet pang kanyang kasayaw. Nilapastanganan niya ang aming piging. Tawagin ko ang aking mga kasama. Naku, Mercutio, si Tibalt yun. Kilala na nila si Romeo. Patay tayo dito! Midfull yung kailangan natin umalis bago pa tayo makalibutan! Romeo, halika na, parating na si Tibalt. Nars, sino yung binata? Yung kanina, nakasayaw ko. Hindi ko siya kilala, Binibini. Pero aalamin ko kung sino siya. Kung siya ay isang estranghero, bakit pamilyar sa akin ang kanyang puso? Ay, buti na lang nakatakas tayo. Muntik na tayo mahuli ni Tibalt. Hindi ko alam kung masangka ba yung mga espada nila o yung titig mo kanina sa dalagang yun. Romeo, bakit mo pa tinanggal ang maskara mo? Alam mo, bawal tayong makita ron. Hindi ko mapigilan, Benvolio. Sa unang sulit ko sa kanya ay para bang tumigil ang mundo. Iwanag siya sa gitna ng dilim. Liwanag daw o, Romeo, baka ako yan, hindi ilaw. Pasusunugin ka nun. Sino ba kasi yung babae? Juliet. Juliet ang pangalan niya. Nalaman ko mula sa nurse. Siya ang anak ni Lady Capulet. Isang Capulet? Romeo, alam mo, hindi bala o galit ang talagang panganib, kundi ang pusong handang magmahal sa bawat. Dito siya nakatira. Si Juliet, ang liwanag ng aking gabi. Kung ito man ay kasalanan, hayaan na sapagkat mahal ko siya. Nalaman ko kay Nars, ang estranghero aking nakasayaw ay isang Montague. Ngunit, kaaway siya ng aming angkan. Puso ko hindi mapigil. Kung ito ang pag-ibig, handa kong isuko ang lahat. Juliet, huwag mong isuko ang lahat para sa akin. Ako lang magbabago ng pangalan basta't makasama ka lang. Romeo, paano ka nakapasok dito kapag nakita ka nila? Walang pader na kayang pumigil sa pusong iniibig. Mas gugustuhin kong harapin ang panganib kaysa mawala ka muli. Kung gayon, anong gagawin natin? Bukas ng umaga, pupunta ako kay Padre Lawrence at humilingin kong ikasal tayo sa hapon. Sa lihim, walang makakaalam. Bukas, sa ilalim ng araw, magiging ikaw at ako. Romeo, kailangan mo nang umalis. Hanggang bukas aking pag-ibig. Hanggang bukas, aking Romeo. Romeo, anong ginagawa mo dito ng ganito kaagad? Ako'y umiibig, Padre. Ngunit hindi ito tulad ng dati. Hindi ba kahapon lamang ay si Rosaline ang laman ng puso mo? Hindi, Padre. Iba siya. Ang pangalan niya ay Juliet. Ang kanyang ngiti ay parang araw sa dilim. Juliet, katulad hindi ba? Oo, Padre. Ngunit pag-ibig lang ang nagbubuklod sa akin. Piling ko kung ipakasal niyo kami sa lihim ngayong hapon. Mapanganib ito, paano kung malaman ng mga pamilya niyo? Mas mabuti pang mamatay sa pag-ibig. Sige, papalupan ito ng Diyos. Ipagkakaroon ko sa inyong basbas. Ngunit mag-ingat ka, Romeo. Maraming salamat, Padre. Ngayong hapon, magiging akin siya. Romeo at Juliet, alam niyo ang pag-ibig na ito ay lubog sa kagustuhan ng inyong pamilya. Ngunit kung ito'y totoo sa inyong puso, naway pambalain kayo ng may kapal. Handa kong ibigay ang lahat para sa kanya. Handa ko rin suko ang lahat para sa kanya. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Ngayon kayo ay pinagkaisa sa harap ng may kapal. Maaari niyo nang halikan ng iyong kabiyak. Asan si Romeo? Ang isang Montague naglakas loob pumasok sa aming piging. Tibalt, huwag kang magpadala sa galit. Naalala mo pa ba ang sinabi ng Prinsipe Scalus? Kapag may muling mag-away sa Verona, kaparusahan ay kamatayan. Wala akong pakialam sa prinsipe. Hindi ako nagtatakot sa parusa. Ang gusto ko makita ang dugo ng Montague. Kung ganon, ako na lang ang harating mo, Tibalt. Huwag mong itamay sa Romeo. Mercutio! Kaibigan ko! Tybalt! Kinuha mo ang isang inosenteng buhay! Kung gusto mong gumante, heto ako, Romeo. Romeo, huwag! Naalala mo pa ba ang sinabi ng prinsipe? Kapag lumaban ka, kamatayan ang kapalit! Hindi ko kaya, Benvolio. Ang galit ay mas malakas kaysa sa tao.
ako ng galit at ang prinsipe ay ako'y mapaparusahan. Benvolio, alagaan mo si Mercutio. Huwag mong hayaang mabaong sa limot ang kaniyang kabayanihan. Ano itong kaguluhan naman sa Verona? Hindi ba na akong sinabi na sinumang muling magsimula ng away ay pagpusahan ng kamatayan? Mahal na prinsipe, si Timon po ang unang naghamon. Sinubukan po naming awatin, ngunit pinasalang niya si Mercutio. Sa galit at sakit, sinugod siya ni Romeo at doon napatay si Tibag. Isang kabayan ang patay at ang pumatay ay isang Montague. Prinsipe, dugo ang kabayaran. Dapat namatayan kay Romeo. Tama ang aking asawa. Kung si Tybalt ay patay, dapat ding mamatay si Romeo! Hindi yan maaari. Tama si Ginoong Montague. Hindi yan maaari. Tama na! Si Tybalt ang unang pasimula ng gulo. At walang buhay na ang pinitin ng galit, kaya ito ang aking hatol. Si Romeo Montague ay papalayasin sa Verona. Sa oras na siya nagbalik, kamatayan na magiging kapasahan niya. Yun lamang, papalayasin lang. Iyan ba ang hustisya sa Verona? Hindi! Hindi maaari! Ang aking anak ipapatapon? Paano kumubuhay kung wala siya? Romeo, anak ko, bakit ganito ang kapalaran mo? Mahal ko! Huwag mo nang iwan! Tulungan niyo kami! Naku! Anong nagawa ko? Diyos ko! Anong nagawa ko, aking ina? Kasalanan ko ang lahat. Padre, anong nagawa ko? Ang galit ay pinamibabangan ako. Ngayon patay si Tybalt at ang aking ina ay parang wala na rin. Anak, walang magagawa ang luha sa nangyari. Ang kapurusahan mo ay pagpalaya sa Verona. Ngunit magpasalamat ka na lang na hindi ka matay ng hatol sa iyong prinsipe. Pagkatapon, yun ay mas masunod pa sa kamatayan, Padre. Paano ako mabubuhay nang wala si Juliet? Romeo, narito ako mula kay Senyorita Juliet. Hindi siya tumitigil sa pag-iyak mula na marinig ang balita. Hinihiling nang makita ka para sa uling sandali bago ka umalis. Romeo, puntuhan mo siya ngayong gabi. Ngunit bago sumikat ang araw, kailangan mo umalis ng Verona. Tutulungan ko kayong magtatpo muli sa tamang panahon. Salamat, Padre. At ikaw, nurse, sabihin mo kay Juliet na hindi ko siya iiwan sa pagitan ng lupa at langit. Romeo, totoo ba ito? Nandito ka? Hindi ko kayang umalis na hindi ka magkikita muli. Bago ako ipatapon, gusto kong maramdaman ang iyong yakap. Bakit ganito ang kapalaran, Romeo? Lahat laban sa atin. Basta't ikaw ay huminga, may pag-asa pa. Pangako, ako'y babalik. Juliet, may paparating. Kailangan nang umalis ni Romeo. Huwag kang umalis. Kung maaari lang hindi ako lalayo. Ngunit para sa'yo, kailangan kong mabuhay. Hanggang sa muli nating pagkikita, Romeo. Hanggang sa muli, aking pag-ibig. Ay na pa rin ang loob ng aking anak, Paris. Hindi siya tumitigil sa pagluha nung pumanaw ni Tybalt. Marahil, isang masayang okasyon ang makapagpapagaan ng kanyang damdamin. Kung iyon po yung nais Ginoo, handa akong maghintay hanggang siya ay maging handa rin. Hindi na kailangan maghintay pa. Isang kasal ang makapagsigla. So, ibig ang kasal niyo. Sa Webes, Ginoo, napakabilis. Ngunit kung inyo na iyong nagustuhan, aking karangalan. Oo, Suebes, ang kaligayahan ni Juliet ang tanging hangat. Anak, may magandang balita. Napagkasundo ang ikakasal ka kay Paris sa Huwebes. Isang marangal na lalaki, mabuti at mayaman. Hindi ba't ito ang nakakabuti sa'yo? Inay, hindi ko po siya maaring pakasalan. Ano? Hindi mo siya papakasalan? Sa bahay kong ito, ang salita ko, batas ko. Inay, wag niyo ko ang ganito! Juliet, anak, huwag mo na ang labanan. Mas mabuti nga ang pakasalan mo si Paris. Si Romeo ay malayo na at baka hindi na makabalik. Hindi ko akalaing maririnig ko yan sa'yo, nurse. Akala ko'y kakampi kita. Anak, mahal kita.
Pero isipin mo, ano bang magagawa ng isang asawa kung wala siya sa tabi mo? Paano kanya maprotektahan kung siya ay malayo? Kung ganun, wala na pala akong kakampi. Sige, pupunta ako kay Padre Lawrence upang magumpisan tungkol sa kasal. Baka makapagpatawad ang langit sa gagawin ko. Oh, Romeo, tulungan mo ko makawala sa mundong ito. Padre, tulungan niyo po ako. Ayaw kong pakasalan si Paris. Mas mabuti ako ang mamatay kaysa pagtaksilan si Romeo. Huwag kang mag-alala, may paraan ngunit delikado. Inumin mo ito sa gabi bago ang kasal. Kapag ininom mo ito, para kang mamamatay. Itigil ang tibok niyong puso at malalamig ang iyong katawan. At magmumukha kang patay sa loob ng 42 oras. Pero, paano niyo malalaman, Padre? Ipapadala ko si Padre John upang dalhin ang sulat kay Romeo. Ipapaliwanag niya ang lahat na hindi ka patay at napupunin patay lamang. Maraming salamat, Padre. Gagawin ko ang lahat. Itong paraan para makasama kita, Romeo. Handa kong isugal ang lahat. Kung totoo ito, gigising ko muli para sa iyong bisig. Kung hindi, magkakasama pa rin kita sa kabila ng buhay. Mahal ko, hintayin mo ako, Romeo. Gising na, Iha. Araw mo na to. Juliet? Juliet? Diyos ko, tulungan niyo ako! Ay, katawan niya. Ang lamig niya. Parang patay na. Ano nangyari, nurse? Anak ko! Juliet! Gising ka, anak! Hindi ito totoo. Araw ng kasal na ngayon. Hindi ito libing. Nabalitaan mo ba, kumare? Patay na raw si Binibining Juliet Capelet. Oo nga, nakita ko mismo kaninang umaga. Nakahimlay sa kama, maputla at walang hininga. Ang sabi, bigla raw itong bumagsak kagabi. Ano pong sinabi niyo? Si Binibining Juliet patay? Ay, ikaw ba hindi taga rito, Iho? Sandali, kilala kita. Hindi ba't ikaw si Baltazar? Ang alila ng mga Montague? Opo, ako nga po. Kaya't pakiusap, sabihin niyo, totoo ba ang sinasabi niyo? Totoo, Iho. Sa mata namin nakita. Si Juliet ay pumana na at bukas sa tumulubing sa butod ng mga Capelet. Hindi ito maaari. Si Binibining Juliet, patay. Kailangan malaman ni Romeo ito. Kailangan ngayon din. Ginoo, may balita ako mula sa Verona. Si Binibining Juliet, Ginoo, pumanaw na po siya, nakahimlay sa puntod ng mga kapyulit. Hindi totoo yan. Juliet, patay? Hindi. Una ang aking ina, ngayon naman ang aking mahal. Langit, bakit niyo ako pinaparusahan ng ganito? Patawad, Ginoo. Kung maaari lamang ay hindi ko sana sinabi. Hindi, Baltasar. Kung totoo ito, babalik ako sa Verona. Huwag mo akong pipigilan. Kung saan siya naroon, doon din ako pupunta. Magandang gabi, Ginoong Botecario. Mayroon ka bang gamot na kayang kitilin ang buhay agad? Isang patak lang at tapos ang lahat. Ginoo, bawal yan sa batas ng Mantua. Kung mahuli ako, siguradong buhay ang kapalit. Nakikita ko ang gutom sa iyong mga mata. Ito ang aking bilang. Higit pa sa halaga ng iyong buhay. Kunin mo na, Ginoo, at tulungan mo akong matapos ang sakit na ito. Hindi pera ang nag-udyok sa akin, kundi ang gutom. Inyong buhay na ang bahala, Ginoo. Salamat. Hindi ko ito ituturing na kamatayan, kundi kalayaan. Padre John, bakit ngayon ka lang? May padala mo sulat kay Romeo Sumantoa. Nakapanghihinayang, Padre, hindi kami pinyagan makaalis sa bayan. May salot na kumalat at kami ang aking kasama ay isa sa ilalim sa Corontina. Wala sino mang binyagang tumawid sa Verona. Kung gayon, hindi niya malalaman na buhay pa si Juliet. At ngayon, malapit na siyang magising. Marian Montague, bawal kang pumasok dito. Di mo ba alam? Yan ay libingan ng mga kapulit. At huwag mong kalimutan, pinapaleas ka sa Verona. Wala akong balak gumawa ng gulo. Nandito ako para sa aking asawa na si Julie. Asawa? Huwag kang
magbiro, Montague. Ako ang mapamag-asawa ni Juliet. Ako ang pinili ng kanyang ama. Huwag mong dungisan ang pangalan niya sa mga kasinungalingan mo. Hindi ako nagsisinungaling. Si Juliet lang ang buhay ko. Huwag mo akong pigilan, pare. Totoo yung sinasabi. Patunayan mo. Ipaglaban mo. Juliet, mahal ko. Tawad. Patawarin mo ako, Pares. Hindi ko ito ginusto. Mahal ko, nandito na ako. Tulad ng pangako ko, hindi na kita iiwan. Ang ganda mo pa rin kahit sa ganitong sandali. Juliet, hintayin mo ako. Romeo, nandito ka. Tagumpay ang ating plano. Juliet, buhay ka pa. Tuloy na ang lahat. Ninang ko ng lason. Hindi! Hindi totoo yan! Bakit mo ginawa yan? Romeo! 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 Gising ka! Romeo! Bakit mo ako iniwan? Hindi ito ang plano natin! Wala na! Wala nang lason! Romeo! Romeo! Huwag mo ipikit ang mga mata mo! Pakinggan mo ako! Romeo! Buksan mo ang mga mata mo! Romeo! Mahal ko! Kung walang mundong para sa ating dalawa, mas piliin kong sumunod sa'yo. Hanggang sa dulo, Romeo. Sa dulo ng lahat. Juliet, Romeo, Diyos ko, huli na ko. Dalawang pusong wagas, binasak ng tadhana. Naway sa langit magtagpo ang inyong pag-ibig. Juliet! Anak ko! Ba't mo ito ginawa? Bakit mo ako iniwan ng ganito? Kasalanan ko to. Hindi ko siya pinakinggan. Diyos ko, patawarin mo ako! At ang anak ko si Romeo, ang kasalanan nila mga Huwag mo Ang inyong galit ang pumatay sa kanila. Walang panalo sa poon. Tanging luha at pagkatalo ang naiwan sa Verona. Ginumutan. Sa wakas, hayaan natin ang kanilang pag-ibig. Ang tunay ng kapalitan. Oo, para sa kanila. Sa dalawang puso mo lahat.